Okay, today's vlog, as you can see, yung buhok ko, buhag-hag na siya, super long, may bigote. So, today, testing natin ang barber skills ni Anne. No! God, please, no! No! Ah, yeah. Alright. First, kailangan ko nito. It's a makeshift, parang bib. So, I'll just make a hole here. And then... how do I do this? Yeah. Para dito yan. Para sa zero. At saka parang mga fine, para mas pino. Tapos yung is... Yan kasi, alam mo para sa to? Pang-nagis ng buhok to. Shit, kinakabahan ko ako. Kasi hindi niya alam kung para saan ito. Yung mga different kinds of scissors, di niya alam. Tapos di niya alam kung... Wait lang! Disaster. Oh my god. Shit. This is it, pansit! Oh my god, here we go. So, kapag hindi ko nagustuhan yung gupit ko, I've decided na magpapakalbo na ako. NANI?! The new COVID haircut. Alright, let's go! Ito na! Oh shit! Oh my god! Oh my god! Oh my god, what is this? Ito yung hindi ko alam paano gawin ng pasaydo. Lagyan mo muna ng linya, mahal. Hi! Hi, baby! Wala, naging bunot ata ako ah! Shit! No? Okay, update. Siguro 30 minutes na po nakalipas. Siguro kung sa Vietnamese ko ito pinagawa, 15 minutes pa lang, tapos na. Eh, hindi naman si Vietnamese to eh. Kapampangan ngayon eh. Nakakatakot na sinis ng food. Ay, mahal ka mag... Oh, shit! Diba sabi mo ganyan? Yeah. Oo. Tapos... Tignan. And here is the final result. Ooh, not bad.
Upa dito. Upa doon. There you go. Hope you guys like this video. Please keep like and adobo subscribe.